So mga lods, nag-public apology na si Franz Luke Orbos, yung lalaking nag-amok sa polis na ipinagmamalaki ang tatay niya na si Oscar Oka Orbos. So tara, basahin natin ang kanyang paghingi ng pasensya sa publiko. Ito ang kanyang sinabi. Like any human being, I have committed mistake and I am prepared to suffer the consequences of such. This incident was truly being a learning and humbling experience for me. It has moved me to rise above and beyond these unfortunate circumstances and be a better person for my family, God, and country. Ba? Ang bait, ano? So, ayun na. Kini na siya ng sorry sa kanyang maling nagawa. So, basahin natin yung mga comment section kung anong sentimiento ng publiko. Sabi dito, lutong nito magmura. Ngayon nadamay ka pa ng country and you mentioned God. Edishing. The late Oscar Orbos is a respected official during Cory's time. His dad was the author of Kalakalan 20 to strengthen the SME. Also a good transport secretary. Sayang. He deserved to be in jail. He is not a good example to our young generations. He should learn how to respect our authorities. Although he admit his mistake, but it's too late. Sana hindi lang salita pag naka-recover sa incident na ito. Balik naman sa dati, we should truly submit ourselves to the Lord and ask always His divine guidance in everything we do. I'm praying this for your total submission to our Lord. Congrats sa'yo, lalong naging popular ang tatay mo. Isa kang bugok na bunga ng pamilya mo. Porke nag-public apology ka, absuelto ka na. Patong-patong na kaso mo, pagbabayaran mo sa batas ang ginawa mong pambabastos sa lipunan. Alam ko kagaya ng paraan ng tatay mo, makalaya ka. Sinong may gusto na anak ang nasa kulungan? Sana lang walang padre-padrino sa batas. At pagdusahan niya, kasalanan niya sa batas. Good job sa mga humuli sa kanya. Ginawa niyong maximum tolerance. God bless po sa inyo. Salute. Still hiding from others' mistake? Truly influenced by religion. When you have mistake, it's your mistake. Don't try hide from others. Shame on you, your carry your dad's and uncle's name. The great executive secretary Oscar and Father Jerry. May this kind of incident be the last boy. Apologetic because he was caught on video and it went viral. It was not a mistake in his part. He chose to behave like an asshole because he's bragging his social status. Son of a politician. Pustahan tayo, maulit pa yan. Nasobrahan sa yabang ng anak. Di katulad ng amang kagalang-galang at napakabuti. Ano nga, no? I pity your dad and your uncle. Your dad is one of the very few respectable politicians this country ever had. While your uncle is an inspiring preacher, you drag their name through your senseless and mindless bratenelo action. Ang laking pagsisisi ng magulang mo. Hindi tuloy nila alam kung tama ba ang ginawa nila na binuhay ka. Siguro sabi ng nanay mo, dapat nilinok ka na lang, tapos sabi naman ng tatay mo, sa pader ko na lang sana pinutok, pero na naid pa rin ang pagmamahal nila, kaya binuhay ka pa. Ngunit, mali kang lumaki. So, ayan. Hahaha, sorry na kay nadakit. Nimudmud mo pangalan ng tatay mo, the best. Nasa putikan ka. Nasa putikan ka na at tatay mo. Mga hambog kayo, ikulong yan, sabi ni Ronald. No one is above the law. Be a law-abiding citizen of this country kahit na nung kulang pa ang kamag-anak mo sa gobyerno. Hindi pinagmamayabang ang pagsaservisyo publiko, dapat mga maging hawaran pa ng lahat. Ultimo buong pamilya, sana man binigyan mo ng kahihiyan ang relative mo na maging public servant. So yan, puro negatibo pa rin ang reaksyon ng taong bayan. At hindi sila naniniwala sa public apology niya dahil nga napahiya na or wala na sa choice. So, kayo nang bahalang musga.